Hi guys! Magandang umaga! Welcome back to my channel! Guys, ngayon lang po ako ulit nakapag-vlog kasi guys, masyado akong busy this past few weeks and drained din yung utak ko, drained din yung katawan ko, so wala akong maisip na content. So, by the way guys, kumusta kayong lahat? Sobrang na-miss ko po kayong lahat and today's date is Wednesday, August 7, 2019 na po dito sa US. My vlogs for today guys, my content for today guys is, nakita niyo naman po sa title, diba? Alam niyo na kung ano. So, yes guys, i-rep tour ko po kayo. Gagayahin ko po yung video na ginawa ng isang Pinay vlogger na si Genevieve. Shout out to you sis. Siya po ay isang baguhan na vlogger guys. Kung gusto niyo i-check yung video na guys, ilalagay ko sa description below yung YouTube channel niya. So please support niyo din po siya guys. And also, shout out to my friend Andrea Estorial. Isa rin po siyang newly vlogger guys. So kung gusto niyo din pong bisitahin yung YTC niya guys, yung YouTube channel niya guys, ilalagay ko po sa description below. So anyway guys, today's vlog is, yung content nga po natin today is mag-rep tour tayo guys. So itutour ko kayo, ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman ng refrigerator namin. So medyo messy siya guys, so wag niyo akong i-guess, wag niyo akong i-bash dahil messy po yung laman, yung wrap namin. So let's go! Sisimulan ko ng buksan yung sa baba muna guys. Ayan, yan yung sa baba. Loaded siya guys. Ayan, unahin muna natin dito. Of course, alam niyo na kung ano to. Egg. Extra large egg. The next is, actually ito guys, mga free lang to sa mga store na pinupuntahan namin. Pag bumibili kami, sobrang binibigay nila sa amin. Ito, for coffee. Sorry, nahulog. Yan, cream for coffee. Ayan po. Ayan. Ito, galing Panda Restaurant. Pag nag-to-go kami, pag bumibili kayo doon guys, may libre silang ganito guys. Ayan. And then next is, ito, candy po to guys. Actually, na-mix siya guys eh. But anyway, ito candy po to siya guys. Galing sa work na asawa ko, dinala niya. May pa-party kasi doon sa work nila. So, yan. Nagdala siya ng yan. Actually, madami yan guys. Yan na lang yung natira. Tapos, ito naman, M2M chocolate. Galing to sa graduation guys. Isang cup talaga yung kinuha ko ng M2M. Kasi nahilig ako sa M2M na chocolate. Hanggang ngayon, hindi pa rin nauubos. Kasi guys, bihira lang kaming kumain ng chocolate ng aking asawa. Ayan, dito pa. Ito naman candy. Same lang yan sila guys. Ito naman is Snicker chocolates. Bigay po to sa akin ng Mexican friend ko. And then, candy, chocolate bar na Reese. Actually, binili to ng asawa ko nung April pa until now. Nandito pa rin. Kasi nga, guys, bihira lang kami kumain ng chocolate. Paulit-ulit. Tapos, ito naman is Twizzlers. Pagkain po to ng sister-in-law ko, nung pumunta sila dito, guys, nagbakasyon nung April. Hanggang ngayon, nandito pa rin. Tira niya to, hindi ko kinain, guys. Tapos, meron tayong gummies. Ito ay sa stepson ko to, guys. Yan, gummies. May siyang kumain ng mga ganito. Tapos, meron kaming jelly. Ayan, para pag may bisita kaming bata, ito pinapakain namin sa kanila, jelly. And then, Velveeta cheese. Sobrang sarap nito, guys. Ito yung ginagamit naming cheese para sa cheese sauce namin para sa nachos, guys. Sobrang sarap nito. Tapos, relish. Yan. Favorite siguro ito ng asawa ko. Matagal na to dito, guys. Nung unang punta ko pa lang dito, guys. Nandito na to siya. Hanggang ngayon, meron to din laman. Kasi bihira lang kainin ng asawa ko. And then, next is, meron tayong Hershey's syrup. Yan. Para sa ice cream. Yan. Tagal na din to, guys. Mag-isang buwan na. Hindi pa rin nauubos. Of course, Bakis, milk chocolate almonds. Masarap siya, guys. Matagal na din to. Isang buwan na din to. Isang buwan or 2 months na, guys. Hindi pa rin nauubos. Diyan pa din. Of course,
roasted almond. Sobrang favorite yung peanut na to, guys. Pero hindi ko siya kinakain kasi nilalagay ko to siya sa salad ng asawa ko, guys. I think $1 ko to nabili. Kalimutan ko yung price. Of course, peanut butter. Favorite ng asawa ko yung brand na to, Peter Pan. Crunchy. First time kong ma-try to, guys, kasi meron siyang peanut sa loob na crunchy. Kasi yung binibili dati ng asawa ko is plain lang, walang crunchy. Kemerot. And then ito is grape easy squeeze jam. So yung next, guys, is jam. Grape easy squeeze jam. Favorite to ng asawa ko, guys. Siya lang yung kumakain nito. Na-try ko siya once lang. Pero di ko siya nagustuhan. Pero masarap naman. At ito naman is barbecue sauce dip, guys. Sobrang favorite ko to. And then shredded cheese. Yan. The next is dressing, French dressing. Nilalagay ko sa salad na ginagawa ko para sa asawa ko. Favorite niya yan. Tapos Hans tomato ketchup. Tapos ito naman favorite ng stepson ko, guys. Rocky. Ay, Paki palang pangalan niya. Favorite niya, guys. And then, another dressing, classic ranch. Yan. Lalagay ko din sa salad. Minsan. And then, mustard para sa burger, guys. Yan, lalagay ko yan. And then, another grape jelly jam. Favorite na asawa ko. Siya lang kumakain yun kaya hindi pa naubos, guys. And then, next is ito, turkey breast. Favorite na ng stepson ko, guys. And then, ayan. May sauce siya, guys, kasi nabuhos yung sauce. And then next is cupcake, chocolate cupcakes, guys. Gawa to ng Filipina friend ko, guys. Ang tagal na to. Hindi ako sure, parang sorry, nabubulol ako. Parang mag 2 months na ata to siya, guys. Hanggang ngayon nandyan pa rin. Meron pang natira. Ayan. Tapos ito, guys, mga sauces to, guys, galing sa mga restaurant. Pag nagtutugo kami, guys, ang dami nilang binibigay na extra sauce. Sayang naman, guys, kung itatapon lang. Ito hindi naman siya masisira, kaya, at saka nasarap naman siya, so, pwede pang gamitin. Tapos, ito naman is soft drinks, galing Papa Docs, nung nag-date kami ng asawa ko, sweet tea. And then, ito, canned mixed vegetables. Ginagamit ko siya, guys, sa, minimix ko siya sa, sa fried rice ko, guys. Yan. Tapos, ito naman is salad. Sa asawa ko to, guys. Ito yung niluto ko kagabi, tirang-tira. Yan, kakainin ko yan for lunch. Lapit na mag-lunch. Tatanggalin ko lang, guys, kasi masyado na siyang magulo. Yan. The next is, meron tayo nandito is, Miracle Whip. Yan. Para sa salad din yan, guys, ginagamit ko. And then, bread bun. Yan. Tapos, of course, butter. Yan. And then, another wheat bread. Favorite na asawa ko, wheat bread. Ito yung ginagamit namin, guys, sa pagbe-bake. Instead of oil, ito yung ginagamit namin. Pinapahid sa pan. Yan. Crisco, all vegetable, short ano. Yan, ginagamit namin yan. Wala, nahulog na lahat. And then next, guys, is of course, sauces again. This one is spicy sauce. And then buffalo sauce, guys. Tabi natin. And then this one is sweet sauce for spring roll. And then, of course, gumawa ko ng vegetables pipino. Ay, vegetable salad pipino. Sorry, guys. Yan, tira ko yan. Of course, Eggo. Actually, guys, binili ko to kasi yung favorite kong character na si Eleven sa Stranger Things. Mahilig siya sa Eggo. So, parang, na-curious ako kung ano yung lasa ng Eggo na to. So far, okay lang siya. Okay naman. Okay lang yung lasa niya. Hindi naman siya, basta okay lang. And then, next is taquitos. I think mag-iisang buwan na to, guys. Ang dami niyang laman, 20 pieces, guys. And hindi naman kami masyadong palakain ng asawa ko. So, yan. Hindi ko alam kung ilang na lang yung natira. Yan. So, ayan po yung mga nasa taas ng aking ref. So, dito tayo sa sunod. Mga drinks naman po yung mga dito, guys.
Of course, yung una yung makikita is water. Yan, mineral water. And then next is milk, Lactaid, favorite brand ng asawa ko. So, tatanggalin natin guys ha, bababa ka lang. And then next is orange. I think favorite brand ko na orange. Masarap siya guys. And then sweet tea. Dala po to ng friend namin, sweet tea. And then another sweet tea. Sweet tea. Favorite brand ng asawa ko, Red Diamond. And then next guys is my favorite pineapple juice. Yan, mahirap po siyang hanapin sa mga groceries, sa mga mall. Kasi mga popular na juice nila dito is mga lemonade. Itong pineapple, bihira mo lang makita to guys. Tapos ito naman, juice. And then, of course, bottled mineral water. And then, chicken broth. Tapos, apple cider vinegar. Tsaka lemon juice na din, guys. And then, next is, another, and of course, guys, next is, yan, bread bun para sa burger, guys. And then, meron tayong Sprite. Meron tayong patty for the burger, guys. Marinated na siya, guys. Ito, turkey, ground turkey. Marinate na yan siya, guys. Para pag gusto namin kumain ng burger, ready na. Luluto na lang. Tapos, ito is ground beef, guys. Same, marinated na din, guys. So, next natin, guys, is yung sa second, sa top. Excuse me, guys. Of course, ice. Alam niyo ba, guys, yung ice na to is nung April pa, guys. Yan. Hindi pa rin nauubos. And then, meron tayong pa-ice cream. Yan. Cookies and cream at saka chocolate. And then, meron tayong filet fish. Catfish po yan. Tapos, next is atay ng manok. Chicken heart. And then, meron tayong marinated na legs quarter, marinated po siya. And then, yung second, hindi ko na mahawakan. Mabigat, guys. Ito naman is drumstick. Yan, guys. Drumstick. Yan. Lalagay natin ulit. And then, sa top, meron pa tayo. Yan, ground beef, guys. And then, next is turkey. Ground turkey, yan. And then, meron tayong tilapia fillet. And then, here is bacon. Turkey bacon po yan, guys. Yan. And then, frozen broccoli. Of course, meron tayong jalapeno potato bites. Meron tayong wool kernel corn. And then, the last one is honey breast tender. Yan, guys. Yan lang yung naman ng aming mga wrap. Yan lang yung laman ng wrap namin, guys. Yan. Nakita niyo na. Okay, guys. Ayan. Tapos na tayo mag-wrap tour. Thank you so much. Sinamahan niyo ako, guys. Sana hindi kayo magsawang manood ng aking mga videos. And if you like my videos for today, don't forget to likes and also don't forget to subscribe. And pag bago po kayo sa channel ko, guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. And also, don't forget to click the bell button, guys, para lagi kayong updated sa mga bago ko pong mga latest video. Thank you so much, guys. Salamat sa panonood. Salamat din sa mga nag-subscribe po sa akin. God bless po kayong lahat, sa ating lahat. And happy vlogging lang, guys.